In the 45 years, anong nakita niyo sa pamilya niyo? Nakita mo yung anak ninyong lumaki? Have you elected a single leader here in Davao? Manalo lang kasi na ticket. And yet, I carry bayan. Kasi pareho ang damdamin natin. The problem is armed struggle. I can be a communist party member, but I will never go to war. Yung armadong pakigbisog ang problema. No, not, I'm, I'm not, I'm, trying to, na, uh, to, to, understand me. I'm saying now, stop the landmines o you tell the leaders at itong gobyerno ko, get out from the talks. Alam mo bakit? I am now invoking the Geneva Conventions. It is part of the international law not only of the Philippines but around the world. Either you stop it or we stop talking. Bait na lang. Another 45 years. But makakababa ba kayo kung mamatay ang mga tatay mo, nanay mo? Kayo ba pag birthday ng mga anak nyo, nakakababa kayo doon sa ano? Is that the life that you really need? Yung mga leader niyo, di naman na So, Anong gusto ninyo? Either you stop it now or I'm ordering the government panel to come home. At ganoon yung gastos nila, di ibigay ko na lang sundalo. Sige, okay, bilikayo ng isang barkong explosive dyan. Paputokin natin itong... I'm not pleading this time. That's an ultimatum. I hear another explosion killing people, not only soldiers killing people, no talks. Pasensya na. Padre, uh, yan talaga ang buhay. Kung hindi tayo makaintindihan, good. Hindi naman ang ubusan ng pera ng gobyerno, hindi naman talaga ninyo kaya tumbahin. Bukas. The Defense Department is asking for 20 more thousand troops. Tinignan ko yung budget, wala akong pera. Pero yan ang gusto ninyo. Ibigay ko sa Defense Department yung gusto na. Additional 20,000. Wag na yung mga, mga pagkain yung medisina. Wag na yan. Dito muna sundalo kasi may gira tayo for peace. Pansihan mo yan. We sacrifice the hungry and the poor para may panlaban tayo. Patayan. Yan ang gusto ninyo. Di, sige. Di na naman ko mahirap kausapin eh. Pag yan ang gusto mo, God. I would like to address myself to the Communist Party of the Philippines. I would like to talk to you about the rules of war. Kasi po, if it is to your advantage, and I've been around in government for the last 40 years, you are the very first to cry foul when something goes wrong, even in the handling of prisoners. Marami pong sundalo na dinemandan ninyo under the Geneva Convention in the handling of prisoners. But one of the important and maybe a very humane provision, yung binabawal po yung landmine. I cannot understand for the life of me that if it is to your advantage, you invoke the Geneva Convention provisions. And yet, time and again, I've been the mayor of the city. Sinabi ko sa inyo, akala ko ba sumusunod tayo ng Geneva Convention? Or would you like that I will also the order the armed forces na gamitin ninyo ang landmine pag kayo ang nakaposisyon at inambos ninyo? Which is which? it, it, it cannot be A different rule for you and a different rule for the armed forces of the Philippines and the police? Or would you rather na tabla tayo na sabihin ko sa kanila, start using the landmines for offensive or defensive purposes? What? We're having talks. You better decide now. Tonight, Nandito ako sa si Davao. You may hear it, maybe, or if it is there, decide now, gagamit ba tayo ng landmine? Kasi kung gagamit, I will order the armed forces to prepare the explosives also. Ordnance. Para tabla. Eh bakit yung sundalo na ng gobyerno ang magdosa nito? Lahat tayo. I can understand. Yung prinsipyo mo, prinsipyo mo, fine. We've been at war for almost 45 years. That's why I'm pleading to everybody, including the Communist Party of the Philippines, to continue with the peace talks. I have kept my silence despite the ranting of the season. Hindi na ako, kasi kung mayor lang ako, pwede. Pwede talaga. But then I carry the burden of a nation, and so I have just to control my mouth. But this cannot go on. This crazy thing about just the landmine ito there, nagbuk yung muka, wala na. And this has been going on for 45 years. Anong nabigay ninyo sa Pilipinas actually? You cannot even hold ibarangay. Influence, yes. Why? Patayan eh. Kaya ganun lang man ang advantage yan. Because you hold the gun. Alisin mo yung sa atin lahat yung baril. Pitignan natin. Karate na lang. I'm exasperated ako sa... You must decide now. Because if I hear another explosion that would kill the civilians and the soldiers, sometimes sumasakay sa truck, anak ng pamilya yan, when you blow up an army truck, ngayon mo yung mga civilian, hindi yan civilian, mga pamilya umuwi doon sa kampo. Because they're human beings and the practice really is to bring the family within the camp vicinity or parameters. Ako'y oh, nasasakta, nasasakta din ako para sa inyo. Kayong mga komunista dito sa Davao, kumamatay kayo. Sinong pumupunta doon sa Puneroya? Ako! Ako! Big time leaders ninyo, pinayagan kong ilibing dito. These guys were sad, but I told them that, uh, you know, we are in government. Wala tayong magawa. We cannot exhibit the same behavior because daladala natin yung gobyerno. Wala tayong magawa. In pursuing a quest for peace, I have to do it, I told them. Do not be angry at me. Because, you know, uh, it would just really worsen. Ngayon, pag ganito, if the talks fail, meron tayong usapan. I would insist you include the landmine issues. Or else, no talks at all. Then we fight for another 45 years. Walang problema. Mag-recruit ako ng isang milyong Pilipino. Fine. Until nagalit ako kasi uh, toma itong mga komunista continue to use landmine. Wala sana akong problema kung tabla ito. Then I could order the Defense Department na magtanim ng bala, at ah, magtanim ng explosives, ila, ila, pasalub, pasabugin natin yung bukid na yun. But we are not allowed to do that because we are a convenor and a signatory sa Geneva Convention. It is the international law. And as a government, we have to honor that agreement. Otherwise, you are not a responsible government. So nung, while the talks were going on, and I was expecting the best of the results, ilang bibisita-bisita ko sa kampo, nag-declare na ako ng ceasefire to show good faith na adre. Oh, mag-usap tayo. Ito yung baraha ko. Binigay ko na kaagad. And I was expecting the communists to follow suit. But they did not. Okay lang sa akin. Until such time when I was covering the entire country, going the, to this military camp and then getting the reports from the field, that Uh, mata yung may ko doon na nakita niya. I don't want to talk about it.